Annyeong, Yerbun! We're going to react on BTOB's I'll be your man. Kaja! Songjay ako ang ganan sa BTOB. Nakurutan ko kay Gopo siya. Siya si Yuna. Gopo na dito siya. Rapper nila. Mama tong crush niya natin niyo. Tong manly kayo. Oh, BTOB. Katong na ilahang bago? Oh. Siya si Bobby. Sa si buong Bobby. pagod niya. Sabi na ko ba Kato manalapit sa ano, sa sa katong Law of the Jungle. Ganahan po ko na niya, how ko na siya murap. siya akong ganahan sa leader nila. Ay, katawanan kay siya. Oo. Katong sa athlete-athlete nila ba? Tawanan kaya sila ni Songjay. Sila doon ni Songjay, mga Gara-garaon. ang ano po sa Black, ay sa B2B no, kay gwapo sila tingog. BTOB. B2B. B2B. Uy, nagabalan lagi sila karano. Balag, digin na sila. Diba ikaw na kayo na yung ganahan na salita. Sige, dito ako sa'yo. Sigaw nila. Katong ano, sige, Bizel. Katong ako ba, sayaw na to. Ay, oo, kato na. Ang lisod to, lisod Sakit na kaya kayo. kong tiin. Wala dyan ako na. Pilin ako no kung pakor kog red no kay itong joke ba yun. Ay, masyari itong ano. Siya itong naglalakad ako sa line na sud. Uy, hot siya. Gapo ka dyan siya. Hot siya mga kanta. Ako sa lagtingog. Mo na lang ano. Out siya lang. Hot siya marap. Lahi kayo siya sa ano, no? Hello, the jungle. Asa na rin ang babae? Ano po na K-pop ang panagbayat ah? Wow. Yay, pagod na ako nila niya. Go pa siya. Yee! Wow. Yan lang siya sa babae nag-betray. Hot kayo siya marap. Sa ano gani sa katong ganahan ako nakanta, hindi ko saya dito mag-rap. Wow. Hindi kayo ginapakita ng leader. Nice. I'll be your man. Next na po ta. Bye-bye!